And now, it's time for SPG, as in Super Backganern Secret Files. Napatigil ako nang pisilin ko ang kanyang dibdib. Dahil wala akong nakapa. Itago nyo na lang ako sa pangalang Joel. Ilang taon ko na ring hinahanap si Forever. Nagkaroon na ako ng 3 girlfriends. Pero high school and college pa yun. And now, na meron na akong trabaho, syempre iniisip ko na sooner or later, I need to find my forever. I need to date girls so that malaman ko talaga kung sino ang nararapat para sa akin. May nakapagsabi sa akin na itry ko daw ang isang online application. Etong application na ito sa cellphone, merong swipe to the right pag gusto mo yung profile ng taong nakita mo, or swipe to the left kung ayaw mo sa kanya. At kapag siya naman ay nag-swipe to the right sa inyo, match na kayo. Actually, familiar naman ako sa app na ito. Talamak kasi sa mga kaibigan ko ang gumagamit nito. So, few days of using it. May mga namimit ako. May mga gabi nga, umuuwi ako na maligayang maligaya. May mga gabi naman na umuuwi rin ako ng gabi. May mga ibang babae ang gusto lang kwentuhan. Pero sa 2 buwan ko na paggamit sa app na ito, wala pa rin. And then, I came across a girl sa app na ito na maganda. Matangos ang ilong. Medyo petite. Angelic ang face. At talagang masasabi ko na para siyang mukha talagang artista. Wala namang masama, hindi ba? Kaya nag-swipe ako to the right. Baka naman sabihin ninyo, dehado yung kamatch ko. Siyempre, hindi naman papahuli ang kagwapuhan ko. May hawig rin naman kaya ako ni Ding Dong Dantes. Medyo maliit na version nga lang. So, pagka-swipe right ko sa profile ng babaeng yun, nag-match kami. Nagkumustahan. Nagtanungan kung saan nakatira. At marami pang iba. Madali kaming nag-jive. 2 weeks na kaming nag-uusap about life, love, and dreams. I became really interested sa babaeng ito. Hanggang sa hindi na ako nakapagpigil pa. At nagsabi ako na, I cannot wait to meet you. Can we meet later, babe? Oo.
Kahit hindi pa opisyal na kami, nagtatawagan na kami na babe. So we decided to meet. Pumayag siya. Napa-oo ko siya. Unang pagkakita ko pa lamang sa kanya, halos gusto nang malaglag ng boxer shorts ko. Para bang merong nagpa-flag ceremony sa aking katawang lupa. Nag-dinner muna kami ng gabing yun. Umangkla siya sa akin. At sa isip-isip ko, in fairness naman sa babaeng ito, mukhang hindi naman pala ganun ka-conservative. Pero baka pumuntos ako ngayong gabi. At ayun na. Kumain kami ng dinner. Masaya kaming nag-usap. Napag-usapan namin ang pamilya niya, ang pamilya ko, ang school niya dati, ang school ko. At syempre, pinag-usapan din namin kung paano namin ipagpapatuloy kung ano man yung meron kami. Hanggang sa hindi inaasahang pagkakataon, sinabi ko sa kanya na lumabas muna kami at magpahangin. Sinakay ko siya sa sasakyan ko. Hanggang sa sobrang traffic. Sabi ko sa kanya magpalipas na lang muna kami ng traffic. Meron akong alam na daan o pwesto na talaga nga namang makakapag-park kami. Na kahit nandun lang kami sa loob, tuloy pa rin ang kwentuhan namin. Kaya naman, doon kami pumunta. Medyo madilim sa lugar na yun. At thank God, tinted ang sasakyan ko. Hanggang sa hindi na ako nakapagpigil pa, hinawakan ko siya sa mukha niya. Hinawakan ko ang kanyang kanang pisngi gamit ang malambot kong kamay. Hinaplos-haplos ko ng onti ang kanyang buhok. Ang tingkad ng kulay ng kanyang lipstick, pulang-pula. Kaya naman, tinanong ko siya, "Babe, would you let me remove your lipsticks using my kissing power?" Tinagalog ko pa. Gusto mo, tanggalin ko yung lipstick mo gamit ang power ko sa pagalik. Nakaramdam naman ako na mukhang gusto niya. At bigla siyang nagsabi na, "Sure." At saka na ito umangkla sa batok ko. Oo. Unti-unting naglakbay ang kamay niya sa batok ko. Sinandal ko siya sa kanyang kinauupuan at marahas kong sinisid ang kanyang pipig. Pinasok ko ang dalawa kong kamay sa loob ng kanyang damit para alisin ang kanyang bra at pisil-pisilin kung ano man ang nasa loob nito. Hanggang sa napatigil ako nang pisilin ko ang kanyang dibdib dahil wala akong makapa, kundi hangin lang. Hangin ang laman. Dinilat ko ang aking mga mata at nakita ko bigla nakatabingi na ang buhok nito. Hindi na ako nakapagpigil pa. Ang tanong ko sa kanya, "Wig ba yung suot mo?" At sumagot siya ng oo.
Isa pang tanong ko sa kanya, wala kang dede? At sumagot naman siya sa akin ng, naramdaman mo, di ba wala? Akin na nga yung bra ko. Sa susunod, magtatanong ka muna kung may dede ba ako bago ka umawak, ha? Diyan ka na nga. At iniwan niya akong tulala.